gusto ko bago ko ituro sa iyo ang pagtamang paggamit ng Kono Mama at saka Sono Mama kasi hindi lang naman sila yan ang dinidikitan ni Mama. Si Mama talaga yan eh. Mama, pero aware din kayo dapat sa mga bigkas na mga hapon. Yung mga hapon nagbibigkas ng may N sa gitna, Mama. Pareho din po yon ng Mama. Ngayon, dapat alamin muna natin si Mama bago natin lagyan ng Kono, Sono, Ta, Arino, at saka nai. Madami pong dinodoktong si Mama, hindi lang po si Sono Mama at saka si Kono Mama. Sino ba muna si Mama? Siya yung Onaji Jotai, yung nag yung nag remain the same. Remain the same, ibig sabihin kung ano lang yung pagkakaayos niya, ganun lang, ganun si Mama. The way it is. nag express siya na ang state natin ay dere-derecho pero nasa stage. Hindi siya naiiba, not change, ganun si Mama. Watch na lang kayo ng next video. Paano po natin gamitin si mama? Ang una pong gamit na mama ay to leave something, to do something on. Yung pabayaan, to leave, pabayaan na lang, ganun. Marami pa pong gamit yan. Ito lang muna pong bibigyan ko ng example. Diba, natulog kayo na naka up, nagising kayo, na na, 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 napansin nyo na naka-makeup pala kayo. Anong sasabihin nyo? Halimbawa, Oh, I slept with my makeup on. Nakatulog ako nung naka-makeup. Sa Nihongo yan. Diba, ang sabi ko, ibig sabihin ni Mama, to leave something, to do something. di Diba, nakalimutan, to leave. Pinabayaan mong naka-makeup ka, na, pinabayaan mong nakatulog ka na naka-makeup. So, gagamitin natin dyan si Mama. Ah, kesyo, Mama, nechata. Nakatulog ako nang naka So, yun ang gamit ni Mama. To leave something, pinabayaan mo yung isang bagay na, na nakatulog ka. So, yun si Mama, ang unang gamit ni Mama. So, ang gamit ni Mama kanina, yung to leave something with something on. Tapos, ito naman po, yung pangalawang gamit natin, remains the same. The state is continuous. So, ayan na yung mga gamit niya, tatlo na yan. Pero, parang pareho din ang ibig sabihin yan kung tatagalogin natin. Hindi ko alam sa Tagalog. Hindi ko naman pwedeng sabihin habang habang natutulog, hindi naman pwedeng ganun dahil hindi naman habang ang ibig sabihin ni mama kung ano lang yung pagkakagawa ng movement mo yun lang yun, nando doon yun ang gagamitin natin si mama na hindi siya nababago, not changing halimbawa, I slept with my glasses on megane o oh, kakita mama neta so, yung megane, salamin Kaketa, nakasuot Mama, yun na nga yung continuous na natutulog tayo, dire-diretso yung pangyayari, yung movement, hindi na iiba na nakasuot yung salamin natin. Ganun pa rin as it is, yun si Mama. Madowo, akita Mama da o umalis kayo ng bahay, tapos nakalimutan nyo pala, bukas pala yung bintana. O, ganyan nang sasabihin nyo, nakabukas yung bintana nung nakalimutan nyo. pwede din yung sasabihin, sasabihin nakalimutan, wasurero, walang wasurero. Basta, yung bintana, ang, ang subject natin dito, yung bintana ang topic natin. So, yung bintana ang sasabihan natin ng mama. Eh, di ba, nakabukas. So, ano ba ang nihongo na nakabukas? Akeru. Eh, nakalimutan mo. So, tapos na. Aketa eh, bukas nga, remains the same. The continuous, the state is continuous. Yun ang ibig sabihin ni mama, ba diba? Dun sa ibig sabihin ng to leave something on to live. yung ibig sabihin niya. So, continuous na nakabukas yung bintana. So, aketa mama. Madu o, aketa mama da. Yung da, na-explain ko na yan. Yun yung gamit pag may nanonotice kayo na bagay. Da. Paano nyo sasabihin sa ni Honggo ang turn the light on. Ready? Start. One, two, three, four. Correct. Denki o tsukeru. Paano niyo sasabihin ngayon sa Nihongo? Ang, oh, I left the light on. So, nandun na si Denki o tsukeru. Nandun na rin si Mama kasi si Mama ang topic natin. So, paano natin gagawin yan sa Nihongo? So, magiging, Denki o, pedestrian walang wo, denki tsuketa mama da. Denki mama da. Ga yapo explain ko sa da. May video po ako diyan sa da. Tingnan niyo diyan sa sa profile ko. Marami akong video diyan explain ko yung da na ang da ay gagamitin natin pag may nanu-notice tayo na bagay ng halimbawa. Oh, ah, denwa da. Ah. Chocho -cho da. Paro-paro pala, mga ganon, ganon ang gamit ni da. So ganyan ang paggawa ng mama na sentence. I went to izakaya with my suits on. So ibig sabihin nakasuot ka pa nakasuot ka pa ng suits noong nagpunta ka ng izakaya. So ang izakaya po Japanese bar. Ang went to ang ibig sabihin noon nakapunta na ita. So naging past tense na ita. Ang suits po noun kasi kaya yung bago nat bag, pag noun siya dadak, lalagyan natin siya ng no. Suits no mama. Yan, doon na si mama kasi nakasuts ka. Continuous yung suits mo na nagpunta ka ng izakaya. Remains the same as is na nakasuts ka. Yun ang ibig sabihin ni mama. Suits no mama. Suits no mama izakaya ni ita. Yun ang magiging sentence natin doon. Kasi nakasuot ka daw ng suits na nagpunta ka ng izakaya. So remains as is, nakasuts. Yun pa rin ang ibig sabihin ni mama. Suits no mama izakaya ni ita. O, paano naman natin sasabihin kung wag mong ano don't leave the light on wag don't leave the light on so dadagdagan lang natin yan nandiyan pa rin si mama nandiyan pa rin yung ano denki o tsukeru di ba nandiyan pa rin yan so ang magiging nihongo niyan ma, kasi don't di ba ibig sabihin ng don't shinaide sa nihongo yung don't shinaide so nasa unahan si don't eh magiging nihongo kaya magiging hulihan si don't kaya magiging yung shinaide nasa hulihan So, ang nihongo niyan ay denki you sketa mama ni shinai de. Denki wo sketa mama ni shinai Don't leave the light on. Yun ang ibig sabihin noon. Ganun ang gamit ni mama. Pero nadadagdagan na, di ba? Nagle-level up tayo. Nilalagyan natin ng shinai So, kaya na natin paikot-ikutin. Pag nandyan na si mama, alam na natin gamitin. So, nandun dun pa rin yung, yung, motif natin na continuous yung light na Ito, isa pang sample. Famous na famous tong sample na to. Eh. Kayo na ang magagawa ng nihongo nito. Ah. Galingan nyo. I went to the convenience store with my pajama on. <laughs> ano sa nihongo? Ano sa niyan? Oh, Napaka-famous yung pajama na yan. Na nagpupunta sa convenience store. O oh, ayan. anong sa nihongo? Honggo? Oh, wala tayong babaguhin sa pajama. Ganun pa rin. Pajama. Eh ba diba, si pajama, noun. O, oh, di ba ano ba yung sinabi ko sa inyo sa example ko kanina dun sa suits? Pag, pag noun, lalagyan natin ng no. No mama. Hindi tamama. Hindi ari mama. Hindi sono mama. No mama ang ilalagay natin. Eh, yung kumbinyi. Tinoon yung pajama tsaka kumbinyi. Sono mama din. Sono mama, Tagalog. Ay, nihongo na natin yon So, kombinyi ganun pa din. Eh, I went. O, oh, di ba? Naturo ko na yung I went. Ita, magiging pajama no mama konbini ni ita. O, oh, ang famous. ba? Diba? Halimbawa, kung na, binisita nyo yung dati yung school, yung luma, matagal na, matagal na ang school. Ngayon, ano, ganun pa rin yung itsura niya, walang nabago. The state stays the same as it is the way it is, gaya ng explanation ni mama. Ganun ang ibig sabihin ng paggamit ni mama. So, paano natin gagamitin sa nihongo to? The school was just as I remembered. So, nakita ko to kay Google, tong sentence na to. Kaya kinuha ko sa kanya, ginaya ko. Kasi gusto kong i-example, maganda kasi. So, ininihongo na natin. Ano ba, ano ba ang nihongo ng gako? O, di ba? School. Syunga-syunga <laughs> ko talaga, baliktad. Ay, ininihongo na natin lahat. Gako wa mukashi no mama datta. Ang mukashi, long time ago. So, noun siya, nilagyan natin ng no. Sinundan natin ni mama. Mukashi no mama kung ano yung itsura niya dati, kung ano yung niya. Data kasi past tense na. So, ganun natin sinisingit si mama. I want to be a student forever. Gusto mong maging palagi kang, gusto mong estudyante ka na lang habang buhay. So, gusto mong estudyante ka na lang habang buhay. Ibig sabihin, the state is continuous. Nanduduon yung ibig sabihin ni mama. The state is continuous, remains the same. Gusto mong ganun lang ang itsura mo. Gusto mo estudyante ka lang ganon papasok si mama. Ano po ba yung estudyante sa ni Honggo? O, di ba po? Gakse. O, di kung gusto nyo ng seto. eh di seto. Sige, ako ang ginagamit ko, gakse. Kasi ayoko ng seto. Hindi ko gusto ang pronunciation niya. Ang noun po siya, so gakse no mama. Gusto ko, ganun lang ako. Yung pag, gusto ko, estudyante lang ako, ganun. Seto, ah, gakse no mama. De itay. Gusto mo eh, I want to be. Diba? I want to be a student forever. De itay. Itay. tai, tai. Gusto mo? I want to. Gakse no mama de itay. Paano natin sasabihin na ano babasti rin natin 'yung naliligaw sa atin sa <laughs> Hindi naman mababasa pero pe, pero pwede nating gamitin tong sentence na to. Doon sa naliligaw sa atin na ayaw natin siyang maging boyfriend. Yung sana ano na lang tayo, magkaibigan na lang tayo, ganun na lang, parang ganun ang gusto mong sabihin sa ni Honggo, ganito ang sasabihin natin. Tomodachi no mama de itai. Tomodachi no mama de itai. Nilagyan natin ng no si mama kasi tomodachi noun. So nilagyan natin siya ng no. So tomodachi no mama de itai. Ibig sabihin I want to itai. Ikaw maging kaibigan na lang kita. Ganun. So no mama, ibig sabihin mama magkaibigan lang tayo, ganun na lang. Hindi na mag uh, hindi na maiiba yung sitwasyon, hindi mabababa yung sitwasyon. Magkaibigan, mama. Ibig sabihin remains the same as it is. Ganun si mama ipapasok. Yung sample naman po ng sono mama na ang ginagamit niya ay the way it is or just the way you are. You are perfect the way you are. Ang nihongo po niyan, sono mama, talaga natin ang de kampeki dayo. So, no mama de kampeki dayo. You are perfect the way you are. So, perfect, kampeki, you are. ko ano yung kampeki mo, ganun lang daw. So, no mama, ganyan lang ang mama niya. Si mama, pag dinuktungan natin ng sono, ang magiging ibig sabihin ng sono mama, the way it is. So, yan na lumabas na yung nagtanong sa akin sa comment na ang ibig sabihin ng sono mama, the way it is. Ginagamit din natin si Ari no Mama de Campeki Dayo. Pwede rin si Ari no Mama. Pero meron din gamit si Ari no Mama. Pero pwede rin siyang gamitin ni Sono Mama at saka si Ari Mama. So, Ari no Mama de Campeki Dayo. Parang yung naalala ko yung katang Ari no Mama no. Minsan kasi si Ari no Mama ginagamit sa mga kanta. Kaya ano, kinanta ko. Ginagamit din siya sa mga tulak. oh bibigyan ko kayo na example ni Ari no Mama. To accept myself for who I am. To accept myself for who I am. Ari no mama no jibun wo. May natin ng noha ha. Yung ari, ari, no mama no. Dalawa yung no niya. Ari no mama no jibun wo. Uke ireru. So, naging who I am si ari no mama ko. Ano yung pagkaka, pagkaka ano mo sa sarili mo. Ikaw na yon Hindi ka nagbabago. Who I am. Remains the same as it is. Yun yung sinasabi ko kay mama, just the way it is. Yung jibungo, myself, tapos ukay reru, tanggapin, acceptin, Accepted. Tanggapin. accept it na rula. Tanggapin, i-accept. Ganyan natin ipapasok si Ari no mama, Diyan sa mga, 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 malalalim na deep na salita. Sana clear. Para hindi kayo malito, gamitin niyo si Ari no mama sa just the way you are. Hanapin niyo lang si, ano, si Bruno Mars. <laughs> just the way it is. Yan, ganyan. Pag ano, who I am, for who I am, ganyan. Kung sino ako, ar, watashi, ano, ari mama, ganon. Ganon na lang yung tandaan si ari mama. Just the way it is. Tapos, just the way you, we, just the way you are. Yung as it is, yon Ganon yung gamitin si ari mama para hindi kayo malito. Ari no mama -ma no jibunde ikeru. Ari no mama no jibunde ikeru. I will live being who I am. Basta merong who I am, kung sino man ako. Ano ako yun eh. Hindi na ako magbabago eh. Who I am stays the same as it is, just the way it is. Ganon nung gamitin si Ari no Mama. Ari no Mama no jibunde ikiru. Paano naman po natin gamitin si Mama kung sa just like this? Just like this. Merong this ha. Tingnan nyo maigi yung this. Ano ba sa nihongo yung this? Ang bawa po, ito po yung English niya na, Please keep going straight. Just like this. Parang ganon, naka ano siya, naka parenthesize siya. O, paano natin sasabihin sa Nihongo yan? Ano po ba yung straight? O, di ba po, masugu. Eh, yung please, kudasai. O, masugu, going. Di ba yung going, iku. O, masugu, ite, kudasai. So, dyan na natin gagamitin si kono mama masugu ite kudasai, nalagyan ng kono kono mama masugu ite kudasai just like this kono mama just like this. pag sinabi naman natin you can leave it there, yung kono magiging sono magiging sono mama there eh. leave it there. Bigyan ko naman po kayo ng sampol ng mama lang ang gagamitin natin dahil nga natin yung adjective. pag ka, kasi pag si adjective na ay doblotongan natin, wala nang sila kono, wala nang sila ari. Mama lang I want to stay young O diba yung young adjective Ano po ba sa nihongo yung young? Wakay Simply lang Wakay Mama de Itay Yung itay diba Yung tay diba Laging sinasabi natin I want to I want to eh gusto natin ganun lang Ganun lang Remain as is Diba yung ibig sabihin ni mama Just like this Remain as is I want to stay young Wakay Mama de Itay i-adjective yan. Ngayon, kung na-adjective naman, halimbawa, please stay healthy. Madagadagan siya ng na kasi keng ano na-adjective. Magiging keng na mama de itay. Keng na mama de itay. Kay adjective natin yan ginagamit. Gamita naman natin ang negative na may pagka-negative na salita si mama. Ito po yung sentence. I went home without being able to say, I love her or him. Yung I love, di ba, ski, magiging skite, kasi said, sinabi. Yung without being able to say, hindi ko nasabi, ibig sabihin sa nihongo nun, nung hindi ko nasabi, yeah, yeah, nai. So, hindi ko nasabi na yung, pag, yung remain the same na yon hindi ko nasabi na umuwi ako umuwi ako na hindi ko nasabi. So, lalagyan natin siya ng mama para maging natural ang nihongo natin. So, lalagyan natin ng yenay mama kaita. So, magiging skitte mama kaita. So, yenay mama. Kung sa Tagalog yung hindi pagkakasa. Nante ittara ka Wakaranay mama. Bye bye sta. So, anong ibig sabihin yan sa Tagalog? O kaita? kung gusto nyo English, pero mas maganda kung na, mas, ano, gusto nyo, kahit ano, explain nyo kung ano ibig sabihin niyan. Wala na akong nasabi, basta na lang ako nag-bye-bye. Wala na, nasabi. Ibig sabihin, hindi na ako nakapagsalita. It remains the same. Yung sitwasyon na wakaranay mama. Hindi mo na alam ang ang gagawin mo. Nag-bye-bye ka. Hindi mo alam ang sasabihin mo, nag-bye-bye ka. So, yun ang mama. Wakaranay mama hindi mo ko hindi pagkaka hindi mo alam nandun na lang na stays the same i said goodbye without knowing what to say Ganun ang ibig sabihin niya dinuduktong na ngayon natin si mama kahit kanino kay verb kay noun kay adjective basta gawin lang natin na maganda ang gamit at tama ang gamit natural lang ni hongo natin pag nilalagyan natin o, last sample na tayo ha. Kayo na ang gagawa ng sarili ni nihongo na to. Tapos sa bandang huli, sasabihin ko rin yung answer. I went to USA without being able to speak English. Uh, try niyong gawaan ng nihongo yan. One. Two. O, bibigyan ko kayo ng scrambled letters. Ayan. Tadang! scramble ni Hongo pala, hindi pala letters. So, bubuuin nyo yan at hanggang dito na lang ang lesson natin at sasabihin ko yung answer niyan pag nasagutan nyo na. <laughs> so, kailangan bago nyo sagutan yan, panoorin nyo yung buong video na to bago nyo masagutan yan. So, thank you sa mga nagpa-follow sa akin sa TikTok at nagsasubscribe sa akin sa YouTube. Salamat po at kung nabibitin po kayo dyan sa TikTok na mga nile ko, punta po kayo sa YouTube ko, Japan Castle Dialogue School. Yun po ang YouTube ko. So, thank you sa panonood. At sana, maging perfect natin ang nihongo. Good luck!